sister. And everything give thanks to the Lord. Once again, we will sing. Smile, smile. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. In everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. In everything give thanks to the Lord. Pasalamat po tayo sa ating Panginoon kasi po dinala po tayo dito sa kanyang tahanan para pasalamatan natin yung mga binibigay ng Lord sa buhay natin. Man yan, maliit man yan, malaki, pagpapala man yan, problema, kailangan natin pasalamatan. Pasalamatan natin na nagising tayo ngayong umaga para maglingkod sa Kanya. Pasalamatan natin araw-araw ang ating Panginoon. Amen? Kaya sabay-sabay po tayo magpuri at magpasalamat.
Hallelujah, hallelujah. Good morning, Jesus. Good morning, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Maraming salamat, Panginoon. Maraming salamat. Napakabuti mo, Panginoong Diyos. Napakabuti mo, Panginoon. Dahil dinala mo kami muli, Panginoong Diyos, sa lugar na ito. Ang iyong banal na tahanan upang ikaw ay aming itaas, upang ikaw ay aming sambahin. Dakilain ang iyong pangalan, aming Panginoong Jesus, sa pagsama ng iyong banal na Santong Espiritu. Panginoon, narito kami, nagpapakumbaba sa iyo, lumalapit sa iyo, nagpapasakop sa iyo. Panginoong Diyos, maraming salamat. Maraming salamat sa umagang ito, Panginoon. Kay buti-buti mo, Panginoong Diyos. Kay buti-buti mo, Panginoon. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa buong taon, Panginoon, na pag-iingat mo sa amin, na paggabay mo sa amin, sa proteksyon, Panginoon, na ibinibigay mo sa amin sa araw-araw. At sa lahat, Panginoon, na pagpapala mo. Hindi kami, Panginoon, nagkulang. Hindi kami, Panginoong Diyos, nawalan. Hindi kami, Panginoong Diyos, nagkaroon, Panginoon, ng pagkakataon, Lord, na ikaw, Panginoong Diyos, hatikira hahasya. Oh, hahoshira na hala. Birahada, birahada. Yesua, Yesua nisi, Yesua nisi. Yesahara, Yesahara, Yada, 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 Yada. Oh, thank you, Lord. Isikira. Oh, banal na Santong Espiritu. Nakikinig kami sa iyo. Nakikinig kami sa iyo, banal na Santong Espiritu. Ilagay mo sa aming mga tenga ang iyong salita. Yesikira hobara. Yesikira hobara. Yesikira hobara. Oh, horahasiya. Horahasiya. Yeda halakara. Yesua. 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 Thank you, Lord. Ikeda hata. Yesikira hatakara. Yesikira hatakara. Yesikira hatakara. Oh, teach your days, Sikita halala. Teach Sikira hatakara. Hisira hada hada. Hada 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 hada. Yesira. Yesira. Tisikira hada. Tikisira yahada. Uhura hada hada. Uhura da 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 da. Yesira da. Yesira hada. Yesira hada da da. Urahada. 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 Teach your heart to number your days. Teach your heart to number your days. Yesi wahata hiya. Yahiya rahasiya daya. Ayaw ko na madatnan kayo na maligamgam. Ayaw ko na madatnan ko kayo na maligamgam. Kaya't humanda na kayo. Darating na ako. Yasi hada hada. Yada hada. Oh yesi hada hada. Thank you, Lord. Maraming salamat, Panginoon, sa pagmamahal mo sa amin. Hindi mo kami, Panginoon, Diyos, hayaan na maiwan. Maraming salamat, Panginoon, dahil mahal mo ang simbahan mong ito. Maraming salamat, Panginoon, dahil ang propesiya mo, Panginoon, ay magaganap sa simbahan na ito. Panginoon, maraming salamat. Maraming salamat. Patuloy ka namin, Panginoong Diyos, pupurihin. Patuloy ka namin, Panginoong sasambahin. Patuloy ka namin itataas
Diyos, Panginoon. Mahalahada. Mahalahada. Sa taon na ito, Panginoon, maraming salamat sa lahat ng kabutihan mo. Maraming salamat dahil hindi mo pinabayaan ang iyong mga anak. Lord, maraming salamat sa patuloy, Panginoon, na pagpapala mo sa iyong mga anak. Thank you, Lord. Ang mga salita mo, Panginoon, sa umagang ito, gabayan mo, Panginoon. Dahil ang mga salita mo sa umagang ito, Panginoon Diyos, ang gabay namin, Panginoon, patungo, Panginoon, sa aming kinabukasan. Thank you, Lord, ang gamitin mo, Panginoon, na anak mo. Itago mo sa iyong cross, Panginoon, upang hindi siya ang aming makita, kundi ikaw, Panginoon, na makita namin. Ikaw ang maitaas, Panginoong Diyos, sa buhay ng iyong anak na gagamitin. Ikaw, Panginoon, na magsalita para sa amin. Thank you, Lord, sa iyong mga salita. Maraming salamat, Lord. Itinataas na namin sa iyo, Panginoon, ang lahat ng papuri at pasasalamat sa pangalan mo lamang aming Panginoong Jesus. Amen. Thank you, Lord. Amen. Praise God. Amen. Sa umaga pong ito, simulan po natin ang umagang ito ng hinahanap po natin ang presensya ng Panginoon and lifting His name up. And sa umaga pong ito, with hands wide open po, let us receive the revival that God is pouring in our lives. Amen? Amen. Kaya tayo po'y magpasalamat sa ating Diyos. Your face, Almighty God. Turn and pray for you to heal our land. Father, let revival start in us. Then every heart will know your kingdom come. Lifting up the name of the Lord, power and in unity. We will see the nations turn, touching heaven, changing earth. Lifting up the name of the Lord, in power and in unity. We will see the nations turn, touching heaven, changing earth. Touching heaven, changing earth. Yes, Lord, we will not look back, oh God, never looking back, but run the race. Giving you our lives will gain the prize. We will take the harvest given us. And though it's sowing tears, we'll reap the joy. Lifting up the name of the Lord, power and in unity. We will see the nations turn, touching heaven, changing earth. Lifting up the name
will see the nations turn, touching heaven, changing earth, lifting up the name of the Lord, and in unity. We will see the nations turn, touching heaven, changing earth, touching heaven, changing earth. Amen. Tuloy po nating awitan ang ating Diyos. Tunay nga na wala pong imposible sa ating Panginoon. Amen? Amen. Sabi nga po, if we need healing, the Lord can give you healing. Kung kailangan natin ng blessing, the Lord can give you blessing. So wala pong imposible sa ating Panginoon. Kaya po patuloy nating awitan, patuloy nating sambahin ang ating Diyos na buhay. Almighty God, my Redeemer, my hiding place, my safe refuge. No other name like Jesus. No power can stand against you. Say, my feet are planted on this rock, and I will not be shaken. My hope, it comes from you alone, my Lord and my salvation. Your praise is always on my lips. Your word is living in my heart, and I will praise you with a new song. My soul will bless you, Lord. You fill my life with greater joy. Yes, I delight myself in you, and I will praise you with a new song. My soul will bless
let's celebrate. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open. Strongholds are broken. Strongholds are broken. I am living by faith. Come on, shout it out! Nothing is impossible. Whoa, whoa, nothing is impossible. Whoa, I'm not gonna live. I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. So deep down I know that. Deep down I know that you're here with me. You're here with me. I know that you can do anything. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible through you. Blind eyes are open. Strongholds are broken. Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible. Hey, hey. Whoa. Nothing is impossible. Whoa.
Oh yes, Lord God. Lord, tunay nga, O Diyos, that we can do anything because of you. Dahil sa strength na binibigay mo sa bawat isa sa amin, Panginoon. And Lord God, we believe na ito po, Diyos, ay amin pong marireceive, Panginoon. Bawat pangako mo sa bawat isa sa amin, Lord God. We believe na ito po ay magmamanifest sa amin po mga buhay, O Diyos. Kaya po sa umagang ito, patuloy kaming aawit. Patuloy namin aawitin ang iyong kadakilaan, Panginoon. We lay down our lives before you. We surrender our lives before you, Lord. And we will sing, Lord, you are my world. You are my God. Wala pong iba, Panginoon. Ang pangalan mo lamang ay tataas sa umaga pong ito. We worship your name. We worship you. Father, I adore you more than anything my heart could wish for. I just want you, my Jesus, my beloved Savior. Everything I am, I owe to you. I owe it all to you. And angels come and adore you, and we, your children, worship you. Come on, church, we will sing. You are my world. You are my world. Lift up your voice and sing. You are my God. We lay down our lives before you. So you are my world. You are my Lord. Oh, the one alone. No one could ever take your place. Everything I have, I give to you, my Lord, the one I live for. I live for you, and all my days are gifts from you. I pray to use them as you want me to. Use them for you. And angels come and adore you. We your children, Lord, and we your children worship you. Oh, we worship you. 'Cause you are my world. You are my God. And I lay down my life
angels come and adore him. Sing, and angels come. And angels come and adore him. We are children, and we are children, worship you, worship you, 'cause you are my world, you are my God, and I lay down my life for you. You are my Lord, the one I love. No one could ever take your place. You are my world, you are my God. Lay down my life for you, 'cause you are my Lord, the one I love. No one could ever take your place. 'Cause you are my world, you are my God, and I lay down my life for you, eternal love. You are my Lord, the one I love. No one could ever take your place. We lift you high, higher than all others. We lift you high, higher than all else. For great are you, Lord, and worthy of honor, glory and honor. Lift the name, you high, higher than all others. What is the name of Jesus? Oh, praise the name of the Lord. You are great, for great are you, Lord, and worthy of honor, glory and honor and praise. You are my God, the great I am, and you are the rock on which I stand. You reign, oh Lord. You reign, you reign. Oh, we will declare you are my God, the great I am. Oh, we declare you are the rock.
for your presence, Jesus. Oh, yes, Lord. We lift your name on high. Panginoon, maraming salamat sa umagang ito, Diyos, na kami ay nagtipon sa lugar na ito upang ibigay ang aming pinakamataas na papuri para sa iyo. Lord, tunay nga, and we believe na sa umagang ito na meron ka nang ginagawa sa aming mga buhay, Panginoon. Lord God, binubuksan namin aming mga puso para po sa iyong salita na aming maririnig sa umagang ito. Speak to your children. We want to know you. We want to know you more, Jesus. Lord, we thank you. Continue to move in this place. Touch every hearts of your people this morning. Maging sa mga tao, O Diyos, na nanonood sa aming live streaming, Lord God. Touch their hearts. Speak to them, Lord God. Oh, we thank you, Lord. And once again, we are here to give you the highest praise, the highest worship that you deserve. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Praise. Amen. Magandang umaga po sa bawat isa. Praise the Lord. Bati nga po ang inyong mga katabi ng isang mapagpalang umaga. Ganon din po sa ating mga kasama sa live streaming. Mapagpalang umaga po sa bawat isa. Tunay nga po na mabuti ang Diyos. He is alone our God and no other than Him belongs our praises, our thanksgiving. So, praise God po. Praise report lang po natin. Yun nga, kahapon po, we just finished our concert for ako. So, praise God na indeed, tunay nga po na mabuti ang Diyos. At yun nga po, nakakatuwa din po na although it's our first time, pero sabi nga po, to do it, pero yung collaboration po ng bawat isa at yung unity ay nakita po natin. Amen. To have this concert na maganap po. At syempre po, it's the presence of the Lord na talagang nagbigay ng difference dun sa concert na yon. Amen. Sabi nga po, talagang yung kabutihan ng Diyos ang nakita sa buhay ng bawat isa kahapon. So, this morning po, sila Bishop Leo at si Rev Stella po ay nasa Pasig. So, doon po nagturo ngayon si Bishop. At ayan po, so, nakakatuwa po kasi although kahapon talagang pagod, yung ating mga worship team, pero still, di ba po, they still chose to worship the Lord, to cater us into the presence of God this morning. Amen. Sabi nga po, pag kay Lord natin ginagawa, di ba? Sabi nga po, we will receive the joy of the Lord and the joy of the Lord will be our strength. So, purihin po ang Panginoon ngayong umagang ito. Muli nga po, bigyan natin ng malakas na palakpak ang ating Diyos na buhay, for He deserves all the praises, all the thanksgiving. Amen, amen. Purihin po ang Diyos. Tayo po ay nasa pangalawang linggo na po ng Disyembre. Ilang linggo na lang po, magpapaalam na po tayo sa 2022. Ayan po, handa na po ba kayo na pumasok ng 2023? Sabi nga po, kaya ang ating team po ngayong December is new things are coming. Dahil, kumbaga, yung dineklara po ng ating Diyos sa ating iglesia na yun nga po, there will be expansion sa atin pong church. Yun nga po, the Lord has done it and He is continually doing it in our churches po, amen, in our midst. At yun nga po, sabi nga, may bagong bagay na ihahayag ang ating Diyos. Muli may mga bagong bagay na gagawin po ang Diyos. Kaya po sabi nga, we have to be prepared. We have to posture ourselves. Kasi 'di ba, sabi nga po pag may bagong bagay or may paparating, 'di ba? For example, yung mga
mahal mo sa buhay na matagal mong hindi nakita. At sabi nga po, darating sa tahanan mo. Ano pong ginagawa natin? Diba? Aayusin kung ano yung kwarto na tutulugan nila o i-prepare ano yung mga pwede nating ihandang pagkain sa kanila. We are doing preparation. Diba po? Kasi hindi naman pwedeng dadating sila, dadatnan kung ano yung sitwasyon nyo ngayon, yun na yun. O sige, sumiksik na lang kayo kung saan kayo pwede sumiksik dyan. Hindi po ganun, di ba? Lalo na po tayong mga Pilipino. Sabi nga, yung pong kultura natin na pagiging hospitable na yun nga po talagang gagawin lahat to cater or to welcome, di ba po, yung mga dumarating. Even sabi nga po, kahit sa, iglesia, di ba, sa atin pong church, pag mag-anniversary tayo, we do preparation. Yung nangyari po kahapon na concert, may preparation na ginawa ang mga worship team, maging yung atin pong mga taga-Camellia, di ba, JBLU Camellia, may mga preparations na ginawa. Kasi sabi nga po, napakahalaga ng preparation, lalo na pag may bago, di ba? For example, yung mga bago pong naging magulang, di ba? Or katulad niyan, kunwari, si Lenny po, nagdadalang tao, di ba? Manganganak siya. Kumbaga may preparation na ginagawa sa paglabas ng bata, sa pagdating ng bata. Dahil bago yung bata na yon, di ba? Bago yung sanggol na yon. Alam niyo po ba, sa bawat isa rin po sa atin, we have to prepare ourselves for the new things that God is about to do sa buhay po natin as an individual, as a family of Christ, as a church, and even as a nation. We have to prepare ourselves. And even, sabi nga po, hindi lang sa magagandang bagay, even sa ano po, di ba po, pag binalita sa news na may parating na bagyo, dadaan sa ganitong lugar, kunwari po, tatamaan tayo dito sa Cavite, alam mong may tumutulo sa bubong mo. Pag umulan, may gagawin ka po ba o wala? Hayaan mo lang, sige, maglalagay na lang ako ng mga timba-timba dito. Tatapon ko na lang sa pag napuno. Or, ang attitude po natin, alam nating may paparating na bagyo, malakas na ulan, o yung mga dapat ng takpan sa bubong, takpan na, di ba? May mga preparation po tayong ginagawa, di ba? Ganon din po in our spiritual lives. Alam niyo po, yun nga, this 2023, napakaraming nangyari po. Amen po ba? In our own personal lives, sa ating nation, sa ating church, sa lahat ng bagay, maraming nangyari. Pero sabi nga po, nakikita po natin, parang sa eskwelahan, di ba? Ang isang bata, malalaman mo na may natutunan siya pag nag-exam na. Pero hindi pag nag-exam, tsaka lang mag-aaral. Di ba? Bakit? Magkakraming yung utak ng bata. Kaya po nangyayari, di ba? Bago mag-exam, nagre-review, nagpre-prepare sa exam. Para po pag nag-exam, may maisasagot. Di ba? Hindi magre-review during the exam. Kasi pag nag-review during the exam, wala na po. Malamang-lamang nun, tagilid ang grades, di ba? Pero kung ikaw alam mo sa sarili mo, you prepare yourself beforehand, bago mag-exam, bago dumating yung bagyo, bago maganap yung mga pwedeng maganap in the future, you prepare yourself. Alam mo po na nasa tamang posisyon ka. Amen po. So this morning po, yan nga, yung pag-aaralan po natin, we will continue to tackle more about the new things that is coming. So, tayo po ay sama-samang magbukas ng ating mga Bible sa Isaiah 42 verse 9. Ito po yung ating pinaka-key verse. Isaiah 42 verse 9. Sabi po dito ni God, "Behold, the former things have come to pass." Nangyari na yung mga bagay na, ayun nga po, nung mga nakaraan. "And new things I declare." Sabi po ni God, may bago siyang ihahayag. Sabi nga po, "Before they spring forth, I tell you of them." Balikan lang po natin yung previous verses sa verse 5 to 8. Excuse po, pwede po bang ang lamig nung natin, nung aircon. Pwedeng
nakiangat na lang siya kasi bumababa ng ganun. Thank you. Balikan lang po natin dito sa verse 5. Sabi po dito, "Thus says the Lord God who created the heavens and stretched them out, who spread forth the earth and that which comes from it, who gives breath to the people on it, and the spirit to those who walk in it. I, the Lord, have called you in righteousness, and I will hold your hand. I will keep you and give you as a covenant to the people, as a light to the Gentiles, to open blind eyes, to bring out prisoners from the prison, those who sit in darkness from the prison house. I am the Lord, that is my name, and my glory I will not give to another, nor my praise to graven images." Purihin po ang Panginoon sa kanyang salita. Kung makikita po natin, dito sa verses po na to, sa 5, at sa verse 5, ganun din po sa verse 8, pinakilala po ng Diyos kung sino siya, di ba? Sabi niya po doon, "Thus says the Lord God, who created the heavens and stretched them out." Kumbaga, dito po sa verses na to, sinasabi kung sino yung Diyos na nagsasalita. Sabi niya nga po, siya yung gumawa ng langit at kumbaga lumikha nun at nag-stretch nun. Sabi nga po, who spread forth earth and that which comes from it. Kumbaga, ang lumikha ng langit at lupa, sabi nga po, who gives breath to the people in it. Nagbigay ng hininga sa mga tao. Di ba pinakikilala niya kung sino siya? Sino siya bilang Diyos? Nasabi nga po, siya ang Diyos na lumikha ng langit at lupa, na nagbigay ng buhay sa tao, na nagbigay ng, sabi nga po, and spirit to those who walk in it, na nagbigay ng spirito sa bawat isa po sa atin. Amen po ba? Ayun po ang Diyos natin. At sabi nga po, tinawag niya daw po ang bawat isa sa atin. Although this verse po, kung babasahin po natin na yun, ay kumbaga, it speaks about yung pong servant ng Diyos, na sabi nga po, yun nga, kaya nga po dito sa verse 6, I, the Lord, have called you in righteousness and will hold your hand. I will keep you and give you as a covenant to the people. Kumbaga, dito naman po dinideklara ng Diyos kung ano yung pagkakatawag niya po. Amen? At sabi nga po dito, ano daw po yung gagawin dun sa mga gagawin ng tinawag ng Diyos. Nananampalataya ka po ba na nandito ka, hindi lamang basta magpuri sa Diyos, hindi lamang basta umupo, makinig, hindi lang basta taga-receive, but also you yourself is also called and chosen by the Lord. Amen po ba? Ano daw po yung mga dapat na, ano daw po yung pinagagawa sa atin ng Diyos? Sabi nga po dito, I will keep you and give you as a covenant to the people and as a light to the Gentiles. Bawat isa po sa atin ay ilaw, di ba? Ang Diyos po, ang Panginoong Hesus po ang ating ilaw, di ba? He is the light of the world. At dahil nasa atin na po ang Diyos, ang Panginoong Hesus, yung pong ilaw niya, dala-dala natin. Tama po ba? Kaya kahit saan tayo pumunta, ilaw po tayo. Kaya sabi po dito, I will give you as a covenant to the people as a light to the Gentiles. Bawat isa po sa atin, may ilaw na dala-dala. Kaya nga po sabi sa Matthew, di ba? Pag nagsindi ka ng ilaw, hindi mo itatago sa ilalim. Pero ito ay ilalagay mo sa taas para makita ng lahat. Ganon din po yung ilaw ng bawat isa sa atin. Huwag po nating hahayaan na takpan ito. But let that light shine and let the glory of the Lord be seen sa buhay po ng bawat isa sa atin. Amen po ba? At sabi din po dito, to open blind eyes, to bring out prisoners from the prison, those who sit in darkness from the prison house. Ayan po, kumbaga, dahil sabi nga po ng Diyos, nais niya na magbigay ng liberty, ng kalayaan sa bawat isa. Sabihin natin, hindi naman ako nakakulong eh. Pero sabi nga po, may kanya-kanyang prison po tayo na kung saan, di ba, yung iba nakakulong in depression, nakakulong sa anxiety, nakakulong sa mga gawa ng kaaway sa ating mga buhay, di ba? At sabi po ng Diyos, He wants to give
liberty. He wants to give freedom sa bawat isa po sa atin. At kung ikaw, alam mo, na-receive mo na yung freedom na nanggagaling sa Diyos, now is the time that God wants you to be used. Na ikaw naman, gamitin niya sa iba para mapalaya din po ang iba. Amen po ba? Church, are we ready to do these things for the Lord? Sabi nga po kung dati, we used to be at the church, nakaupo lang. Mga lumang bagay na po yon. New things are about to come. Gagamitin po ng Diyos ang bawat isa sa atin. And we are, kumbaga, we have to prepare ourselves. Amen po ba? Kailangan nating ihanda ang sarili natin na magamit ng Diyos. Amen po? Na hindi lamang forever nakaupo tayo dito. Forever, kumbaga, parang taga-receive lang tayo ng salita ng Diyos. No. Sabi nga po, the Lord is equipping each and every one of us dahil gagamitin niya tayo. And sabi niya nga po dito, I am the Lord, that is my name. Ang Diyos po natin, sabi nga, He is the Lord, Lord of Lords. He is the King of Kings. Ayun po ang kanyang pangalan. At sabi niya po, and my glory I will give not to other. And my glory I will not give to another, nor my praise to graven images. Sabi po ng Diyos, hindi niya ibibigay yung glory niya sa mga Diyos-Diyosan, sa kahit sino pa man. Sabi nga po, because the glory belongs only to Him. Amen po? Ang glory po ay tanging sa Diyos lamang po. At kaya po dinuktong niya dito sa verse 9. Ito na po, sabi dito, behold, the former things have come to pass. Yung mga dineklara po ng Diyos noon, nangyari na. Tapos na po siya. Diba? Naganap na. Sa buhay mo ba, yung mga dineklara ng Diyos, nangyari po ba? Or meron pa tayong mga hinihintay. Amen? Pero sabi nga po, yung iba nangyari na, naganap na. And, ito po ang sabi ng Diyos, and new things I declare. Meron pong bagong bagay na ihahayag ang Diyos. And sabi nga po, yun nga, bago daw ito po mangyayari, sasabihin niya ito. Dahil ang Diyos po natin is the God who speaks. Hindi po yung Diyos natin na may bibig pero hindi nagsasalita. That's not our God. Ang Diyos po natin, hindi man natin nakikita, hindi man natin naririnig, hindi man natin yung kumbaga nakikita in our physical eyes, but we can experience our God. And sabi nga po, we know that our God is there sa pamamagitan ng anong paraan po? Through our faith, di ba? Sa pamamagitan ng pananampalataya natin. At tignan po natin, sa following chapter, binanggit ulit ito. Sa chapter 43. Talon po tayo sa next verse. Lipat nyo lang po yung Bible nyo. Kung dala nyo yung Bible nyo, lipat nyo sa kabilang page. Ayan. On verse, sabi po dito, verse 18 and 19 of chapter 43, sabi po dito, do not remember the former things, nor consider the things of old. Tayo po kasing tao, minsan, pag po lagi tayong nakarely kung ano yung nangyari dati, naho-hold po tayo, di ba? Kumbaga parang nahihirapan tayong humakbang ng may pananampalataya, nahihirapan tayong kumbaga bitawan yung mga nangyari na. Pero ano pong sabi dito ni God sa atin sa verse 18? Do not remember the former things. Bakit po? Kasi pag lagi nating iniisip na mas maganda dati, mas masaya dati, o kaya ito yung mga ginawa, kumbaga parang ito yung mga ginawa ni Lord dati. Kumbaga parang it's good to remember, pero sabi nga po, wag po tayong manatili doon. Bakit? Sabi po ni Lord, may gagawin siyang magandang at bagong bagay. Amen? Kaya po sabi dito, nor consider the things of old. Sa verse 19, behold, I will do a new thing. Di ba? Inulit po ni Lord from chapter 42 at maging sa chapter 43, inulit ni Lord na sabi niya nga po, I will do a new thing. May gagawin pong bagong bagay ang Diyos. Amen. Ang sabi nga po dito,
Now it shall spring forth. Shall you not know it? I will even make a road in the wilderness and rivers in the desert. Kaya nga po sabi nga, in this, we have to prepare ourselves for new things. Dahil talaga pong may gagawing bagong bagay ang Diyos. Pag po sinabing new thing or new things, di ba? Usually po, ano yung mga dala-dala nito? Kumbaga parang, for example, may narinig kang, yun nga po, let's say, yun nga po, magkakaroon ng bagong baby, o kaya merong bagong, bibigyan ka ni Lord ng bagong sasakyan, bagong bahay, anything na bago, anything na kumbaga, pag sinabi pong bago, di ba? Kumbaga, hindi siya yung luma na, kumbaga parang, nagkaroon lang ng innovation at sinabing bago. Pag si Lord po ang nagsabing bago, bago talaga. Pero sabi nga po, ano ba yung dala-dala ng bago na to? Una po, new things brings excitement. Di ba? Pag may bago, nakaka-excite. Yung mga estudyante, pag may bago kang lapis, paper, o yung notebook, pagpapasok sa school, di ba excited ang mga estudyante na pumasok kasi bago lahat ng gamit, bago ang uniform, bago ang sapatos, di ba? May excitement. Di ba po? Pag kunwari po, binigyan ka ng bagong cellphone, ayan, di ba? Tuwang-tuwa ka, excited ka, kasi may bago kang cellphone. Di ba? Sabi nga po, it brings happiness and joy sa atin pong mga buhay. And another thing is, it brings adjustment. Ayan. Sa bagong bagay po, may adjustment na kailangan gawin. Kunwari po, yung cellphone mo dati is from Huawei, o kaya Redmi, o kaya, ano pa po ba yun? Samsung. Ngayon, binigyan ka ng iPhone. Ibang-iba yung Samsung, yung Huawei, di ba? Sa iPhone. Di ba po? Ibang-iba siya. Kumbaga yung mga features, 'di ba? Kung kung sa Huawei po, ano yung application para makapag-download? Google App po ba? Play Store. Play Store, 'di ba sa ano 'yon? Sa Apple siya. Pero sa mga Huawei, Play Store. Play Store. Pag naman sa iPhone, App Store, di ba? Magkaiba, doon pa lang po, di ba? Maraming features na magkaiba. Ngayon, hindi mo pwedeng sabihin sa cellphone mo, ay dito ako nasanay sa Samsung. Kaya dapat ganito yung gawin mo. Mag-a-adjust po ba yung cellphone sa atin? No. Sino yung mag-a-adjust? Tayo. Kasi bago yung cellphone mo, kailangan mong pag-aralan. Kung dati, ganito mo ginagamit yung cellphone mo, may adjustment kasi nabago, di ba? Nabago yung cellphone na meron ka. Ano pa po? Sabi nga, we have to discover. May mga bagay na mga matututunan po tayo at kailangan nating i-unlearn. Kung dati, kumbaga parang pag nagkaroon ka ng sama ng loob, yun nga po, parang okay lang na itabi mo siya sa puso mo ng 1 year, 2 years, 3 years. Pero ngayon, sa bagong bagay po na gagawin ni Lord, hindi pwedeng magtanim ng sama ng loob. Di ba? Kailangan nating mag-learn and unlearn sa buhay po. Hindi lahat ng natutunan natin noon ay pwede nating dalhin sa new season, sa new things na gagawin po ni Lord. Hindi pwede yung mga natutunan natin noon. Hindi ko naman po sinasabing lahat. Meron lang na kailangang baklasin sa mindset natin na hindi siya applicable para sa bagong season or sa bagong bagay na ibibigay ni Lord. Ikaw ang Diyos po nakakaalam nun. Tanungin po natin sa Holy Spirit, ano po yung mga bagay na nasa ugali ko, sa aking kaisipan na kailangan ko nang baklasin para maging prepared ako to receive the new things na nanggagaling po sa inyo.
Kasi kailangan po nating mag-adjust. Hindi po ang Panginoon ang mag-a-adjust sa atin. Hindi ang circumstances ang mag-a-adjust sa atin. Pagpasok po ng COVID, di ba? Sino po nag-adjust? Tayo. Kailangan nating mag-mask, kailangan natin ng social distancing, kailangan ng magpa-vaccine at kung ano-ano pa. Di ba po? Tayo po ang mag-a-adjust. At sabi nga po, minsan sa adjustment, kumbaga, merong mga bagay na hindi komportable. Sa adjustment, may mga bagay na, kumbaga, talagang iiwanan ka. May mga aalisin po tayo sa ating mga buhay. Diba? Nung si Abraham po, nung sinabi ni God sa kanya, umalis ka sa Ur, dadalhin kita sa lupa kung saan, doon po ni God i-bless si Abraham. Nag-adjust po si Abraham, umalis siya sa Ur. At hindi, buti po sana kung siya lang. Dala-dala niya buong angkan niya, di ba? Madali po bang, yan, sa Tuesday po, magbebiyahe si Ate Len, tsaka yung kanilang dalawang anak, pauwi po ng probinsya. Di ba? Yung may bit-bit ka na lang na bata na magbabiyahe ka, mahirap na hindi na ganun ka-komportable, lalo na kung magko-commute kayo, sasakay ng bus, maglalakad, di ba? Sila po that time, literal, lakaran, di ba? Although siguro po yun nga, may mga animals na sinasakyan sila, pero pag alis sa isang lugar na komportable ka na, dadalhin ka sa hindi mo alam na lugar, masaya po ba yun? Komportable po ba yun? Hindi, di ba? Pero sumunod pa rin po si Abraham. Kaya po, tinagurian siyang, or kumbaga tinawag siyang the father of many nations, di ba? Because of his obedience. Ganon din po sa buhay natin. Meron pong mga sasabihin si Lord na, for example, yung sa buhay na lang po namin, family po, nila Bishop, yung sa, galing po kami ng Mindoro, or bago pa po mangyari yon, nasa Pasig po sila. Pinadala sila ng Mindoro, wala silang kakilala. Hindi nila nami-meet personally yung contact person po doon sa Mindoro. But when the leadership ay sinabi po sa kanila na punta sila ng Mindoro, they just obey and they just follow. Hindi po madali, di ba? At nung 20 years po sa Mindoro, sinabi ni God, lilipat po niya kami ng Cavite. Di ba parang komportable ka na doon, okay ka na doon, settled ka na doon. Pero sabi nga po, pag may bagong gagawin si Lord, talagang masishake po yung comfort zone natin. Para po makita saan po talaga nakatayo yung ating mga paa. Di ba? Saan yung security natin? Na kay Lord po ba? O nandun na sa mga tao sa paligid natin? Nandun na sa mga, kumbaga, nasa negosyo na natin or nasa kung saan pa mang bagay. Kaya po sabi nga, pag may new things, may adjustment. Kaya ngayon pa lang po, i-prepare na po natin sa sarili natin. Lord, ano po yung adjustment na kailangan kong gawin for the new things? Yan. And another thing po is, pag may new things, may challenges. Di ba? Challenge yung mga, bakit po challenges? Kasi yung mga bagay na hindi mo dati ginagawa, pwedeng gawin mo ngayon. Pwedeng ipagawa sa iyo ni Lord ngayon. Kung dati, ayaw mong tumayo dito sa unahan para mag-pray, para mag-exhort, baka po sa mga darating na panahon, makita mo yung sarili mo, nandito ka na, nag-exhort ka na, kasi yun yung bagong pinagagawa sa ni Lord. Handa po ba tayo? Pag sinabi ni Lord na punta ka sa lugar na to, di ba? Are we willing to take risk and to take the challenges to embrace that new thing po sa ating mga buhay? Amen? Sabi nga po, may challenges. Minsan may mga obstacle din. Pero sabi nga po, hindi lahat ng obstacle ay hindi galing kay Lord.
sometimes that obstacles are given by God to test our hearts. Di ba katulad pang ang mga Israelita, nung papunta po sila sa Promised Land, di ba? Inalaw ni Lord na, kumbaga maranasan po nila yung mga bagay na yon. Hindi para pahirapan sila, but to test their hearts. Kaya po, not necessarily na nahihirapan tayo, Lord, hindi itong kalooban mo, nahihirapan ako. Baka hindi yan yung gusto mo kasi, kaya yun yung sinasabi mo kay Lord. Let's check our hearts. Baka po kasi, kaya sinasabi natin kay Lord, hindi ito yung kalooban mo, Lord. Kasi nasa uncomfortable situation po tayo. Pero sabi nga po, hindi rin lahat ng smooth sailing ay galing din po kay Lord. Di ba? Minsan pa nga yung mga smooth sailing, yun yung mga delikado eh. Ano po yung ibig sabihin? Kunwari, di ba, sasabihin sa'yo, kunwari po, mag-invest ka ng 5,000. In the following month, kikita ka ng 10,000. Yes, it's possible, pero i-check po natin, baka scam pala yun. Di ba? May mga ganun po, di ba? Minsan pa nga yung akala natin na parang mga mabibilis, mga instant, ayun pa pala yung mga trap ng kaaway. Kaya po sabi nga sa new things, there are challenges. Kaya po wag po nating isipin na pag may nahihirapan tayo, may mga obstacle, may mga kumbaga parang nakalagay na mga stumbling blocks sa unahan mo, it doesn't mean hindi siya kalooban ni Lord. Baka po gusto ni Lord, mag-leap of faith ka para malampasan mo ang mga obstacles na yon. Amen po? May challenges. And next is, meron din pong mga changes. Ayan. Sa new things, may changes po na kailangan nating gawin sa buhay po natin. Yun nga po, mga nadaanan na rin po natin ito. So, let's go naman po sa new things na, sabi nga po, sa mga new things na, sabi po, di ba ni Lord, I will declare. Not all the time, naririnig po natin audible voice ni Lord, di ba? Or audible voice of the Holy Spirit. Kung po naririnig mo ang audible voice of the Holy Spirit, continue to obey Him para po patuloy natin siyang maririnig. Kasi the moment na dinisobey po natin siya, doon po unti-unting humihina na naririnig natin ang voice niya. But sabi nga po, God speaks through many ways. Meron lang po kung ilang ibibigay sa inyo, pero sabi nga po, maraming kaparaanan na nagsasalita ang Diyos po natin. First is through the Word of God. Diba? Pag nagbabasa po tayo ng salita ng Diyos, logos po ito. Ibig sabihin, written word. For example, katulad po to sa Isaiah 43 verse 18. Do not remember the former things nor consider things of old. Ano po yon? Logos. Ibig sabihin, nakasulat, sinulat siya, kaya nababasa natin. But, sabi nga po, the Word of God also speaks to us through His Rema Word. Ano po yung Rema? Rema Word is, pag binasa mo siya, kumbaga, may dating siya sa'yo, o kaya parang si Lord mismo nangungusap sa'yo through that word. Ayun po yung sinasabi na Rema Word. So first po, yun nga, if you know the will of God into your life, wag na po natin kung saan hanapin po natin sa salita ng Diyos. Kasi sabi nga po, di ba, sa John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. So, ang Diyos po natin, He speaks through His Word. Amen po? Kaya po yung salita ng Diyos, di ba, sabi po sa Joshua 1 verse 8, we have to meditate the Word of God day and night. Bakit? Sa pamamagitan po ng salita ng Diyos, He speaks to us. Amen po? Kaya po, sabi nga po, the Lord can reveal the new things as we seek His Word. Amen po? Next, through the angels. Mamaya po, pag-aralan natin. Sa Old Testament po, and even sa New Testament, God is using angels to be His messenger. Diba? Si Gabriel, di ba?
Nagpakita po kay Mary, di ba? Alam niyo po ba, hindi natatapos po nung New Testament. And we are still in the New Testament. Kaya po, the angels can still be used by God to speak to us. Sabi nga po, ayan, the angels can be used by God. And next is the men of God. The pastors, the prophets, the teachers, the apostles, sino pa po? Mga Bible teachers natin, mga pastors natin na nagsasalita, your leader, di ba? Sino pa po? Yung parents mo in the Lord, parents mo in the biological, or yung kinikilala mong magulang, God can use each and every one of them who are willing to be a vessel of the Lord. Kaya nga po sabi nga, naalala ko po, even minsan, di ba po mga bata, God can use them to speak to us na matatanda. Amen po? Kaya nga sabi nga, God can use many things. And number 4, ilan lang po to sa gusto kong ibigay po sa inyo. Pero marami pong kaparaanan na magsalita ang Diyos. Amen po? Limited lang po yung time natin, kaya ito lang po yung nais ko pong ibahagi sa atin sa umagang ito. Number 4, through dreams and vision. Diba? Meron pong mga, sabi nga po sa Joel 2, diba? In the last days, He will pour out His Spirit in all flesh. Your sons and your daughters shall prophesy. Your young man shall dream dreams. Your old man shall see visions. Ayan po. Nasa last days po tayo. So, let's expect this, that the Lord can reveal to us the new things through vision and dreams. Ayan po. Sa atin po dito sa church, marami po ang may gift of dreams. Marami din po ang may, yun nga po, meron din pong nakaka-receive through vision. So, praise the Lord. Pero sabi nga po, hindi tayo doon nakafocus. Nakafocus tayo doon sa giver of dreams and visions. Amen? Kasi siya po yung magre-reveal sa atin. Siya yung maghahayag sa atin. Ano yung mga revelation at ano yung interpretation. Ayan po. So, again, God speaks through, first po is the Word of God. Next po is through angels. Next po is the man of God. And number 4 po is through dreams and vision. And next po, punta naman po tayo, what to do when the Lord declares new things. Ano naman po yung dapat nating gawin when the Lord declares or speaks new things sa buhay po natin? Diba? Nakita na po natin sino yung mga pwedeng gamitin ni Lord para maghayag ng new things sa ating mga buhay, diba? And next is, ano naman po yung kailangan nating gawin when it is already, kumbaga, inihayag na ng Diyos sa buhay po natin yung new things na yon. First, we have to listen. Tignan po natin sa Proverbs 7 verse 24. Proverbs 7 verse 24. Sabi po dito, now therefore, listen to me, my children. Pay attention to the words of my mouth. Ayan po, sabi nga, listen. Hearing is different from listening. Again po, hearing is different from listening. Sino po may mga tenga? Taas ang kamay. Lahat po tayo may tenga, di ba? Sino nakakarinig? Taas ang kamay. Lahat po tayo may tenga at nakakarinig. That is hearing. Pero ang listening po is understanding what we hear. Ayun po ang pagkakaiba ng listening at hearing. Kaya po ano sabi po dito sa Proverbs 7 verse 24, ano po yung sinabi? Now, therefore, listen to me. Hindi sinabing hear me. Diba? Ano pong sabi dito sa verse na to? Listen to me. Makinig daw po tayo. We have to hear with understanding. Para po malaman natin ano yung nais po ng Diyos. Amen po. And number 2 po, believe. Ayan, katulad po na inawit natin kanina. I believe in you. So we have to believe. We have to believe kung ano po yung sasabihin ng Diyos sa buhay po natin.
Sabi po sa Mark 9 verse 23, Mark 9 verse 23. Sabi po dito, Jesus said to him, if you can believe, all things are possible to him who believes. Amen po. Pag po naniwala daw tayo, we believe. Sabi nga po, all things are possible to those who believe. Mahirap po kasi na, kumbaga, sumunod nang hindi ka naniniwala, di ba? For example po, may merong lumapit sa'yo, nagsabi sa'yo about insurance, ganyan. Di ba? Pag hindi ka maniniwala sa kanya, mag-i-invest ka po ba dun sa insurance na yon? Hello, church? Hindi, di ba? Kasi hindi ka naniniwala eh. Oh, for example po, may lumapit sa'yo, nag-share ng Word of God. Kunwari, unbeliever pa po tayo. Unbeliever pa po. Kumbaga, hindi pa natin kilala si Jesus. Wala pa tayong Christ sa puso natin. May nag-share sa'yo ng Word of God. Hindi ka naniwala sa kanya. Tatanggapin mo po ba yung sinasabi niya? Hindi, di ba? Kasi hindi ka naniniwala sa sinasabi niya. Ganon din po sa buhay po natin. If God speaks new things, pag hindi po natin yung pinaniwalaan, hindi po natin siya hahakbangan. Kaya po number 2, kailangan po maniwala ka. Pag sinabi ni Lord na ipaprosper ka niya, pag sinabi ni Lord na pagpapalain niya lahat ng hahawakan ng iyong kamay, believe it. Alam niyo po sino usually ang kalaban po natin? Hindi po si Satanas eh. Hindi yung mga alipores niyang mga devils, mga evil spirits, hindi po yun eh. Ang madalas po na kalaban natin, sarili po natin. Kasi ayaw nating maniwala sa mga sinasabi ni Lord. Sa mga salita na nababasa natin, di ba? Katulad po for example, sa mag-asawa po, sinabi na sa salita ng Diyos, huwag nating hayaan na lumubog ang araw, na meron pa tayong sama ng loob. Sabi nga po, mag-reconcile agad tayo. Paano po natin malalaman na hindi natin yung pinaniniwalaan? We keep that hatred, we keep that unforgiveness sa puso po natin ng 2 days, 3 days, 5 days. Hindi man po natin sinasabi na hindi natin siya pinaniniwalaan, but we are not acting on it. Ibig sabihin, we don't believe what the Word of God says. Ano pa po, paano natin masasabi na hindi tayo naniniwala? For example, sa tithes and offering, hindi natin binibigay yung tithes natin kay Lord. Kahit hindi po natin sabihin na hindi tayo naniniwala sa tithes and offering because we're not acting on it, it means we don't believe on it. Di ba po? Kaya nga napaka-importante po, what the Lord is going to say to us, paniwalaan po natin. Dahil po, as we believe on it, we will be able to act on it. Amen po? Kaya number 2 po, we have to believe. Kasi sabi nga po, sa mga nananampalataya, lahat ay posible. Amen po? All things are possible to those who believe. And number 3 po natin, ito yung isa sa mga favorite verses po. Ako po, personally, number 3, trust. Sa Proverbs 3, verse 5 and 6, trust in the Lord with all your heart. Lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He shall direct your path. Bakit po? Kailangan, pag nanampalataya po tayo, magtitiwala rin po tayo. Amen? Pag naniwala tayo, we have to believe and we have to trust. Amen po? Kailangan, nandun po yung buong pagtitiwala natin sa Diyos. Katulad po kay Abraham. Binanggit ko nga po kanina, when God said, Abraham, umalis ka dyan sa land of Ur, and I will bring you to the land of promise na ibibigay ko sa iyong, sa iyo at sa iyong mga descendants. Because Abraham believed, umalis po siya, di ba? And he trusted God, kahit hindi niya pa po alam saan sila pupunta. Tayo po ngayon, for example, di ba, kunwari may bibigay sa'yo na address na hindi ko alam kung saan ako pupunta.
bibigay lang po, ito yung address. Ano po usually ginagawa natin? Di ba wina-waste natin? Yung mga may sasakyan po, o kaya kung ikaw yung kasama nung nagda-drive, di ba wina-waste po? Although hindi mo kabisado yung mga pasikot-sikot na yon doon sa lugar, or mismong lugar na yun, hindi mo alam, but you trust the ways na idadalhin ka niya sa tamang location mo. Di ba po? Nakakarating ka doon sa pupuntahan mo. So we have to trust the Lord. We have to trust Him, sabi nga po, with all our hearts. Walang paghahalong, kahit konting pag-aalinlangan, walang, kumbaga, doubt, walang, Lord, what if? Paano pag ganito? Paano pag ganyan yung nangyari? Kasi pag may mga ganun po tayo sa isip at sa puso natin, hindi pa po siya 100% trust sa Lord. Diba? Kasi may question, kumbaga parang may ano pa tayo may pag-aalinlangan pa tayo But, if there is the 100% trust in the Lord, sabi nga po, kumbaga, saan ka man dalhin ng Panginoon, you just believe that you are in the safe hands. Amen po, na hindi ka pababayaan ni Lord, that He will never leave you nor forsake you. And ito na po yung pang-apat natin. Number 4, if we were able to listen, to believe, to trust the Lord sa mga bagong bagay, number 4, we will be able to follow it. Amen po. Tingnan po natin sa John 10 verse 27. John 10 verse 27. Sabi po dito, my sheep hear my voice and I know them. And they, ano po yung nakalagay? And they, ang mga tunay po na, thank you po. Ang tunay na mga may pagtitiwala, nananampalataya, naniniwala, at nakikinig sa Diyos, they are the one who can follow God, who can follow Jesus. Amen po? Kaya nga po sabi nga, we need to follow kung gusto po nating maranasan yung mga new things na gagawin po ni Lord. Amen po? New things sa buhay po natin. Yung pagsunod po natin, we have to follow and obey the Lord. Amen? Kasi sabi nga po, He is the Alpha and the Omega. Alam niya ang simula at ang katapusan, maging ang proseso sa buhay po ni Joseph, di ba? Pinakita ni God kay Joseph ano yung mangyayari sa kanya, magbabow down ang araw at ang bituin sa kanya, maging yung mga kapatid niya, di ba po? Yung magulang niya, magbabow down sa kanya. Pero hindi po ni Lord pinakita yung process. Pero ano po nangyari kay Joseph, di ba? Pinagbili siya ng kanyang mga kapatid, tinapon siya sa balon, di ba? Napunta siya sa Potiphar's house, napunta siya sa prison. Pero, yun nga po, lahat yon proseso ng Diyos sa buhay po ni Joseph. But still, he was able to follow the Lord. Amen po, hindi siya tumalikod sa Diyos sa kabila ng kahirapan na kanyang naranasan. At nakita po natin sa story ni Joseph, di ba? He was able to save and delivered his family from the famine, from the great famine during that time. Bakit po? Kasi sumunod lang siya kung ano yung plano ng Diyos sa buhay niya. Mahirap man, nakulong man po siya, di ba? Lahat siguro ng mga masasakit na salita naranasan niya sa mga kapatid niya kasi ano po kinaiinggitan siya kasi favorite siya, di ba? Favorite na anak siya So maaring ang daming mga masasakit na salita na sinabi sa kanya ng mga kapatid niya. Yun nga po, di ba? Pinagtangkaan pa siyang patayin. Pero yun nga po, he remained faithful sa Diyos at he allowed himself to follow the will of God. Sabi nga po, again,
when the Lord declare new things sa atin pong mga buhay, first we have to listen, we have to believe, we have to trust, and we have to follow the Lord. Amen po. Para maranasan natin yung new things sa buhay po natin. Amen? At this time po, meron lang po akong bibigay sa inyo na 2 biblical examples. First po, dahil ngayon, yun nga po, we are in the Christmas season, ang itatakil po natin si Mary, di ba? Si Mary na mother ni Jesus. Punta po tayo sa Luke 1, verse 26 to 38. Luke 1, verse 26 to 38. Ayan. Sabi po dito, now in the 6th month, the angel Gabriel was sent by God to a city of Galilee named Nazareth. Ayan po, di ba? Katulad na napag-aralan po natin, sino po yung pinadala ng Diyos? Yung anghel, di ba? Angel, si Angel Gabriel. To a virgin betrothed to a man whose name was Joseph of the house of David. The virgin's name was Mary. Ayan po. Kumbaga, ikakasal pa lang po sila ni Joseph during that time. Verse 28, and having come in, the angel said to her, rejoice, highly favored one. The Lord is with you. Blessed are you among women. So, yun nga po, nagsalita na yung angel, dineliver niya na kung ano yung word na ng Diyos sa buhay po ni Mary. Verse 29, but when she saw him, she was troubled at his saying, and considered what manner of greeting this was. Kumbaga, di ba po, parang, kung ganun nga naman yung bungad sa ng angel, di ba, ng angel ng Diyos, meron siyang, kumbaga parang greetings pa lang yun. Pero alam niya na merong sasabihin sa kanya. Di ba? Parang minsan po sa atin, di ba parang minsan pag yung maganda yung sasabihin sa'yo, parang expect mo na siguro may kailangan to. O kaya meron tong sasabihin sa akin na medyo ikakakaba ko, kaya pinapakalma na ako. Di ba? Parang ganun siguro yung nasa isip po ni Mary. Kasi tingnan nyo, ang sabi po sa kanya, rejoice, highly favored one. The Lord is with you. Blessed are you among women. 'Di ba? Pag ganun po yung message is parang teka lang, ano kaya yung kasunod nito? 'Di ba? Parang ganun po. Pero sabi nga po, kaya nga sabi nga na-troubled siya. Siya po mismo na kumbaga parang yun nga. Sabi po dito, considering what matter of greeting this was. Ayan, verse 30. Then the angel said to her, do not be afraid, Mary, for you have found favor with God. So nandun po yung yung pagkalma nung angel kay Mary ni Angel Gabriel. So verse 31, and behold, you will conceive in your womb and bring forth a son and shall call his name Jesus. He will be a great and will be called the Son of the Highest. And the Lord God will give him the throne of his father David. And he will reign over the house of Jacob forever. And his kingdom there will be no end. Then Mary said to the angel, how can this be since I do not know a man? Ayan nga po kasi nga, ikakasal pa lang si Mary tsaka si Joseph. Kumbaga, hindi pa sila nagkakaroon ng intercourse. Kumbaga, paano siya kumbaga iniisip po siguro ni Mary, paano siya magdadalang tao? Sinasabi nitong ni Angel Gabriel. At sabi nga po dito sa verse 35, and the angel answered and said to her, the Holy Spirit will come upon you, and the power of the highest will overshadow you. Therefore also that Holy One is he who is to be born will be called the Son of God. Now indeed, Elizabeth, your relative, has also conceived a son in her old age, and this is now the 6th month of her who was called barren. Verse 37, for with God nothing will be impossible. Tingnan niyo po, di ba? Sinabi nung angel kay Mary kung ano po yung mangyayari sa kanya.
Pero, yun nga po, kumbaga parang makikita po natin sa verse na to, sa verse 36, sinunod ni Angel Gabriel na yun nga po, even daw si Elizabeth, na kanyang relative ay nagdadalang tao din sa kanyang, kumbaga, old age na, matanda na. Pero ano po yung pinakikita doon ni nung angel? That, ito po, yung sa verse 37, for with God, nothing is impossible. Although wala pang asawa po si Mary, sabi nga, the Holy Spirit will overshadow her para po mag-conceive siya. Diba? At sabi nga po, kumbaga, sinunod itong verses na to say to Mary na wala pong imposible sa Diyos. Amen? At nakita po ni Mary na, so kung nangyari kay kay Elizabeth na matanda na siya, nag-conceive pa siya, kumbaga, doon siya maaaring naniwala doon sa sinasabi ng angel Gabriel na yun nga po, na with God, all things are possible. Na kahit hindi pa sila kasal ni Joseph, pwede siyang mag-conceive through the Holy Spirit. Yun nga po, i-overshadow siya ng Holy Spirit. Then, tingnan nyo po, di ba? Nakinig si Mary. Next, naniwala siya. At sabi nga po, nagtiwala din siya kay Angel Gabriel. Tignan nyo po naging respond ni Mary sa verse 38. Then Mary said, behold, the maidservant of the Lord, let it be to me according to your word. And the angel departed from her. At yun nga po, kung makikita natin the following verses, di ba? Nangyari nga po, nag-conceive si Mary. Kumbaga, kung makikita po natin sa buhay ni Mary, she just follow, she just obey, di ba? At yun nga po, nakita natin, ginamit po siya ng Diyos para ma-birth out po si Jesus. Kumbaga, new thing kay Mary yon, di ba po? Hindi pa sila kasal, hindi pa siya nakaka-experience mabuntis, hindi pa siya nakaka-experience mga anak. New thing po lahat kay Mary yon. But, ano po yon, di ba? Yung tinakil po natin kanina, she just listened to the angel, kay Angel Gabriel. Yun nga po, naniwala siya sa mga sinabi sa kanya that she is a favored woman, she is highly blessed, na yun nga po, that the Holy Spirit will overshadow her, at nagtiwala siya. At yun nga po, true enough, everything happened because she simply followed and obeyed. Ganon din po sa buhay natin. Pag po may bagong bagay na gagawin si Lord, kailangan po natin itong apat na bagay na to. Now, we have to listen, we have to believe, we have to trust, and we have to follow. Amen po. Ganon din po itong mga wise men. Makita po natin sa Matthew 2, verses 1 to 11. Matthew 2, verses 1 to 11. Sabi po dito, now after Jesus was born in Bethlehem of Judah in the days of Herod the king, behold, wise men from east came to Jerusalem, saying, where is he who has been born king of the Jews? For we have seen his star in the east and have come to worship him. Then Herod the king heard these things, he was troubled, and all Jerusalem with him. And when he had gathered all the chief priests and scribes of the people together, he inquired of them where the Christ was to be born. So they said to him, in Bethlehem of Judea, for thus it is written by the prophet, but you, Bethlehem, in the land of Judah, are not the least among the rulers of Judah. For out of you shall come a ruler who will shepherd my people Israel. Then Herod, when he had secretly called the wise men, determined from them what time the star appeared, then he sent them to Bethlehem and said, go and search diligently for the young child, and when you have found him, bring back word to me, that I may come to worship him also. When they heard the king, they departed, and behold, the star which they had seen in the east went before them, till it came and stood over where the young child was. Verse 10, when they saw the star, they rejoiced with exceedingly great
joy. And when they had come into the house, they saw the young child with Mary his mother, and fell down and worshiped him. And when they had opened their treasures, they presented gifts to him, gold, frankincense, and myrrh. Ayan, praise be to God. So, kung makikita po natin dito, yung mga wise men, alam po nila ang nakasulat sa scroll. Ano yung nakasulat sa scroll? Sabi nga po, ang listen, hindi lamang basta nakikinig. Alam niyo po ba, even when we read the Word of God, we can still listen. Kaya po sabi nga, pag po dapat nagbabasa tayo ng salita ng Diyos, wag po yung yung parang binubulong lang natin or sa mind lang po tayo nagbabasa. Speak it out. Dapat po binabasa natin siya na naririnig natin yung boses natin. Bakit? Because through that, we are listening to the Word of God. Amen po? Ang mga wise men na to, alam nila ano yung nakasulat sa scroll. Di ba po, sa verse 6, ano daw ba yung nakasulat doon sa sinulat ng prophet? Sabi po doon, but behold, in the land of Judah are not the least among the rulers of Judah. For out of you shall come a ruler who will shepherd my people Israel. Kaya po, yung mga wise men, because they believe what the prophet had written, di ba po, nung makita nila yung star, pumunta po sila sa Bethlehem. Di ba? Naniwala sila, pinaniwalaan nila, at they trusted yung sinulat po ng prophet. Kaya, ano pong ginawa nila? They follow the star, di ba? Pinuntahan nila si Jesus sa Bethlehem. And true enough, nakita po nila si Jesus, di ba? And because of that, they were able to worship Jesus, yun nga po, to bring their gifts sa atin pong Panginoong Jesus. Alam niyo po ba, when we katulad po nitong mga wise men na to, pag po nakita na natin or naranasan natin yung new things, maging katulad po tayo ng mga wise men. Let's bring the gift to Jesus. Let's worship Jesus. Amen po, katulad ng ginawa nila na yung sa new things na yun nga po, nung nakita nila ang Panginoong Jesus, binigay nila yung mga dala nilang regalo. Binigay nila yung pagsamba na para po sa ating Panginoong Jesus. Ganon din po tayo na as we see or kumbaga experience the new things na gagawin po ng Diyos sa buhay natin, don't forget to worship our God. Don't forget to thank Him, to bring your praises of thanksgiving, to give your gifts to the Lord, to give what is due to the Lord. Amen po ba? Katulad ng mga wise men, kaya tinawag po silang wise men. Hindi po sila tinawag hindi sila mga kings. 'Di ba? Kasi po yung sa ating 'di ba, yung yung kanta natin sa Pasko, may 3 haring nagsidalaw. 'Di ba? Hindi according sa Bible, hindi sila kings. They are wise men. Matatalino po sila na tao na, yun nga po, sinabi dito sa Bible. So, kaya we have to know the truth. Amen po ba? Hindi tayo basta-basta nakikisang-ayon lang. Basta narinig natin, okay na yan. No, sabi nga po, katulad ng mga taga-Berean, they are seeking the truth. Hindi sila na basta-basta naniniwala sa mga naririnig nila. They are trying to look at the scroll or to the Word of God kung naka-inline ito sa salita ng Diyos. Ganon din po sa mga buhay natin. We have to prepare and position ourselves to the new things that God will do into our lives. Amen po. Exciting, pero sabi nga po, may mga challenges man ahead of us, may mga hindi man magaganda or may mga pagsubok man ahead of us. But sabi nga po, be still and know that we have our God on our side. Amen po. So sa pagkakataon pong ito, let's all stand up and let's ask the Lord, Lord, ano po yung mga dapat na i-prepare ko sa puso ko, sa buhay ko?
na para maranasan ko yung mga bagong bagay na gagawin mo. Sabi nga po ng isang prophet na sinusundan ko, last Friday, pinarinig ko po ito dun sa mga naging kasama ko. Sabi po ni Prophet Tommy Ariomi, siya po is isang prophet of the nation. Alam niyo po ba sabi niya? December is a month of preparation for the coming 7 years abundance and 7 years great famine na mangyayari po sa mundo. So ngayon pa lang, December pa lang po, tingnan niyo po prepare na rin tayo ni Lord as a church. We have to prepare ourselves. Meron po tayong individual preparation na gagawin. Meron din po tayo dapat gawin as a church na preparation and even as a nation. Kaya po this time, doon po muna tayo sa individual preparation. Tanong po natin, Lord, help me to prepare myself. Huwag niyo pong hayaan na ma-miss ko yung mga bagay na, bagong bagay na gagawin mo po sa buhay ko. Lord, I want you, oh God, na ikaw pa rin po ang manguna sa mga, Lord, sa mga bagong bagay na ito na ilalatag mo po sa amin as a church, as an individual, sa family ko po. Let me be prepared. Let us be prepared, oh God. Help us to prepare ourselves. Help us to position ourselves, oh God. That the moment you pour out, oh God, Lord, yes, oh God, the abundance of your blessing, oh God, of your wealth, oh God, Lord, we are prepared. And even, Lord, katulad po nung 5 wise virgin na yun, oh God, nadala-dala po nila yung lamp nila together with the oil sa kanilang mga lampara. That the moment the bridegroom comes, they were prepared to meet the bridegroom. Na hindi po kami maging katulad nung 5 foolish virgin, oh God, na dala-dala nga namin yung lampara pero walang laman na oil. Help us to prepare ourselves, oh God. Help us to know, to listen, oh God, to obey, to trust, and even to believe, Lord, sa mga bagong bagay na gagawin mo. Let our hearts, oh God, be open to the new things, na hindi po kami mag-resist, oh God, na hindi kami manatili sa mga lumang bagay na nangyari na naganap na, but let each and everyone's heart be open to the new things, oh God, that you're about to do. And even, oh God, Lord, for your glory, that you are about to pour out, oh God. Teach us, oh God, and help us to position ourselves, oh God, to prepare ourselves, oh Lord.
Holy Spirit, reveal to us, O God. Lord, yung mga bagay po na nasa aming mga puso, mga nasa aming mga kaisipan, na kailangan naming baklasin, na kailangan naming i-unlearn, O God. Lord, for us, O God, to be able, Lord, to step in, O God, into this new season, O God, na ginagawa mo po, Panginoon. Yung mga bagay po na hindi na applicable into this new season, Lord, reveal it to us, O God, and help us, Lord, na iwanan po siya, O God. And even, Lord, yung mga new ideas, new, Lord, mga new things, Panginoon, na gagawin mo, ay maging prepared kami, O God, to embrace it, O God, to receive it, O God. Oh, Holy Spirit, we allow you to minister to each and every one of us, for you know us, oh God, more than we know ourselves. You know us well, oh God, even the things that we have in our minds, that we have in our thoughts. Although there are words that still unspoken, but Lord, you know it well. Wala po, Panginoong, natatago sa inyo, even the very motives of our hearts, the hidden things into our hearts that no man can see. But Lord, you know it well, oh God. You know it well. Oh, Holy Spirit, continuously to speak and to minister to each and every one of us, oh God. Yes, oh God. We choose to listen to you, God. Lord, we choose to believe on you. We choose to trust in you, oh God. We choose to follow you, oh God. Oh, Holy Spirit, always be the best influence of our lives, that we may be able to always choose you, O God. Choose what you have for us, O God. Choose the things that you have for each and every one of us, O God.
Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for changing us from your glory to glory. Oh God, thank you, oh God, for, Lord, transforming our minds, oh God, through your word. Thank you, oh God, for changing our lives, oh God. And helping us, Lord, to be the person that you want us to be. Oh, yes, oh God. Yes, oh God. Father God, in the name of Jesus, Lord, I pray, oh God, as you have said in your word, that you are the vine and we are the branches, oh God, and the Father God is the vine dresser. As we stand here in your presence, God, Father God, cut everything into our lives, so God, that, Lord, suppressing your people, Lord, not to be able to grow, not to be able to bear fruit, not to be able, oh God, Lord, to come into maturity that you want us to be, oh God. Lord, cut, oh God, all those things, oh God, that, Lord, that is trying, oh God, Lord, to suppress your people, oh God. And let your children, oh God, Lord, receive, oh God, Lord, the liberty, oh God, the freedom that you are giving, Lord, to your church, to your children, oh God. Yes, oh Lord. Yes, oh God. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Yes, oh God. Thank you. Thank you, oh God. And help us always, Lord, to fully surrender, oh God, all our lives, all that we have to you, oh God. That we may be able, Lord, to say that what, like Apostle said, oh God, that is no longer I who lives, but Christ lives in me. Lord, let your church, oh God, let each and every one of us, oh God, Lord, bring us, oh God, into that place, oh God, where we can, oh God, declare, where we can, oh God, say to the enemy, when we can, oh God, say to ourselves, oh God, that, Lord, it's no longer I, but Christ lives in me. That, Lord, in every day of our lives, teach us, oh God, Lord, to die in ourselves, oh God, to die in our flesh, to die, oh God, into the things of this world, to die, oh God, Lord, into the concerns of this world. But, Lord, help us, oh God, Lord, yes, oh God, that, Lord, our minds, our thoughts, our whole being, oh God, will be busy, oh God, in doing the kingdom's business, oh God, not the things of this world, oh God. Because everything in this world will be faded, oh God, will pass away, oh God, will be faded, oh God, Lord, in the years to come, oh God. But, Lord, only the things in your kingdom will never be shaken, will never be moved. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, oh God. Yes, oh God. Yes, oh God.
Oh, Spirit, move into your people. Move, oh God, into our lives, oh God. Take full control, oh God. Lord, to each and every one of us, oh God. Lord, help us to take that step of faith, oh Lord. Yes, oh God. Especially, oh God, into the new things, oh God, that you will going to do, that you will going to declare to each and everyone's lives. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Lord, stir up the excitement, oh God, to each and everyone's heart, oh God. Lord, for the things, oh God, that you are going to do, oh God. Lord, let every faith, oh God, be stirred up, oh God. Lord, that we may be able, Lord, to step into it, oh God. That we may be able to walk on it, oh God. Not by might, not by our power, but by your Spirit, oh God, into our lives. Oh, yes, oh God. Yes, oh God. Oh, yes, Lord. Yes, oh God. Oh, yes, oh God. Yes, oh God. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Come on, let's lift our voice to our King. Let's lift our voice to our Lord. Let's lift our voice to our God. Yes, who is always on our side, who will never leave us nor forsake us, who is worthy to be praised, who is worthy to be worshipped. Give your praise to Him. Oh, yes, oh God. Thank you, oh God, for you who promises faithful, for you who speaks words and declares words, oh God. Lord, yes, oh God, is faithful, that none of your word will return to you void, but it will accomplish, oh God, what you have desired, what you have, oh God, established, oh God, there in heaven, oh God, here on earth, oh God. Oh, yes, Lord. Yes, oh God. Oh, let your kingdom come. Let your will be done, oh God, here on earth as it is in heaven. Oh, yes, God. Yes, oh God. Oh, we declare your kingship. We declare your lordship, oh God, over our lives, oh God. Oh, yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Oh, thank the Lord. Thank the Lord for He is good and His mercy endures forever. That He brought us out from the years past, from this 2022, and He's about to bring us into the new season, into the new things that He's about to do. Yes, oh God, we thank you, oh God. We bless your name, oh God. We praise you, oh God, for you are good. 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 You are good, God. You are good, Father. You are good. You are good. You are good, God. Yes, Lord. Yes, oh God. You care for your children. You care for each and every one of us, oh God. And Lord, we thank you, oh God, for your goodness is forever, oh God. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, oh God. Oh, yes, oh Lord. Yes, oh God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, thank you, oh God. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes,
each and every one of us, oh God, this morning, oh God. Thank you, God, for we believe, Lord, that no one will get out empty-handed, oh God. But Lord, each and every one of us, oh God, Lord, we're able to get our portion, oh God, here in your presence, oh God. Here, oh God, Lord, where your presence is, oh God. Lord, there is where we can get, oh God, Lord, what we need, oh God. Lord, most especially, oh God, in our spiritual being, oh God. Thank you, oh Father. Oh, yes, Lord. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Thank you, oh God. Receive all our thanksgiving. Receive all our praises, our adoration that belongs to your name alone. These things we pray in Jesus' name, in Jesus' name. Amen and amen. Praise be to our God. Hallelujah. Hallelujah. Can we call Pastor Joseph for our offering po? Check. Yun. Amen. Praise the Lord. Amen. Yun. Iiyak na. Amen. Sino po pinagpala ngayong umagang ito? Amen. Mahina. Amen. Pinagpala po ba ang lahat? Amen. Sino ang gusto ng new things? Parang konti lang ang gusto. Amen. Amen. So sa ating pong pagbibigay, mga magulang, mga kapatid, sabi nga po kanina, kunin natin yung isa na sinabi ni Pastor Ashik, believe. Sino pong naniniwalang kaya ng Diyos gawin yung mga bagay na imposible sa atin? Amen? Patungkol sa pinansyal. Amen? Lahat po kaya ng ating Panginoon. Ang kailangan lang maniwala at magtiwala. Saan? Sa ating Panginoon. Kaya nga sabi sa Proverbs 3, verse 5, di ba? Buong puso kang magtiwala sa Panginoon. Huwag kang manangan sa sarili mong karunungan. Amen. Sa lahat ng bagay, i-acknowledge natin siya. At siya ang magdedirect sa ating, lalo na sa ating pinansyal. Amen. Kaya nga po sa ating pagbibigay, ngayong umagang ito, ano yung gusto mong ibigay din sa iyo ng Diyos? Meron kang kailangan gawin. Una, maniwala, magtiwala, at humakbang. Saan? Sa mga bagay na ibibigay pa sa atin ng ating Panginoon. Kasi sabi kanina, new things are coming. So, ibig sabihin, hindi mo pa alam yung darating sa buhay mo. Amen. New things are coming. Diba? Alam mo ba, yung mga bagay pang mangyayari bukas, si Lord alam. Diba? Alam mo ba yung mga mangyayari pa sa financial mo, sa trabaho mo, sa lakas mo, si Lord alam. Anong kailangan natin gawin? Magtiwala sa nakakaalam ng ating buhay, ng ating financial, ng lahat sa ating buhay, spiritual. Amen. Kaya nga po, pumalakpak muna po ng isang malakas ang lahat ng pinagpala. Amen. So sa ating pong pagbibigay, tayo po yung manalangin. Ama namin Diyos na buhay, na makapangyarihan, na may lalang ng langit at lupa, na may-ari ng ginto at pilak, at may-ari ng aming buhay, O God. Salamat, Lord, sa aming pagbibigay na ito, Panginoon. Ito ang aming tithes in offering, O God, ay kinakakaloob, Panginoon. Ito po magamit lamang, O God, sa ikalalawak ng iyong gawain dito sa lupa. Salamat ng marami, Panginoon. Dalangin ko sa lahat ng magbibigay, pagpalain mo sila, katulad sa iyong salita, sa Malakay, buksan mo po ang bintana ng langit at ibuhos ang pagpapalang walang sukat kagalagyan. Salamat, Lord God. We praise you. We honor you. In Jesus' mighty name, we pray. Amen. Amen. Dako po tayo sa ating announcement po.
Ayun po, ini-invite po namin ang bawat isa na manood po sa ating Speak Life every Mondays, 7 p.m. po. And we invite din po yung mga gustong mag-share ng kanilang testimonies kung paano po binago ng Lord ang kanilang mga buhay. And live po to lagi every Monday, 7 p.m. sa ating Facebook page. And yung Tinig ng Pag-asa din po natin live every Tuesdays and Thursdays, 7 p.m. sa ating Facebook page din po. And ayun po, meron din po tayong Friday prayer meeting dito po sa church sa every 7 p.m. po. And we invite po na mag-gather po tayo dito sa church at sama-sama po tayong manalangin sa ating Panginoon. And ngayong darating na December 31, ito po yung worship explosion natin. So, sasalubungin po natin ang bagong taon na may pagpupuri sa ating Panginoon. So, we invite everyone po na tayo po'y sumama dito. And wala pa pong time. I-announce na lang po next week kung anong oras po pupunta dito. And next po. Sa ating online prayer gatherings naman po, sa fathers po, Monday to Saturday, 4 a.m. kay Brother Ferdy po. Sa mothers, Monday to Saturday, 5 a.m. kay Sister Eileen. And sa pastors naman po, Monday to Friday, 5 a.m. Ayan po. So let us like, follow, and share. And subscribe po yung ating Facebook page account na Jesus Lifted Up Church and JBLU Church po na YouTube channel. So dito po natin makikita lahat ng mga lives po natin, mga recording. And pwede po natin silang panoorin or pwede din po nating i-share po sa ating mga mahal sa buhay. And yun lamang po sa ating announcement. Glory be to God. Purihin ng Diyos sa umagang ito, mga minamahal na mga kapatid sa Panginoon. Nais kong batiin ang ating mga graduates sa umagang ito, ang mga candidates sa ating graduation na nakatapos sa ating discipleship training. Binabati ko kayo sa inyong graduation ngayon. Bagamat physically wala ako dyan, andito naman ang aking spirito. No? At panalangin ko sa Diyos na magpatuloy kayo sa inyong sinimulan. I pray na walang mawala sa inyo, bagkus magpatuloy at magamit ng ating Panginoon. So congratulations again at keep up the good words, more study and more serving the Lord. At ang tinawag ng Diyos ay walang sino mang pwede makapigil sa paglilingkod sa Kanya. Kaya ang bawat sa inyo na handang maglingkod sa Diyos, patuloy tayong mag-aral, magbasa ng Bible, at sa mga susunod nating training ay mag-aaral tayo ng patungkol sa calling ng Diyos. No? Sapagkat I believe na nagsisimula pa lamang kayo sa pagsunod sa Diyos at malayo pa ang inyong lalakbayin sa paglilingkod sa buhay na ito. So, once again, congratulations sa lahat ng graduate sa umagang ito. God bless you at patuloy niyong sundin ang ipinapagawa ng Diyos sa inyong mga buhay. At alam kong magtatagumpay kayo sa inyong lakbay na ito tungo sa buhay na wala hanggan. So, God bless you all at tanggapin nyo ang biyaya ng Diyos, ang wisdom, ang anointing na nanggagaling sa Kanya. Amen. God bless you all. Amen. Palakpakan naman po natin si Lord. Ayan po, sa buhay ng mga graduates po natin ngayon. So, basahin ko lamang po ang ating certificate. Jesus Lifted Up Church, Certificate of Attendance presented to, ayan po, yung ating mga graduates for satisfactorily attended the 2 months intensive training course with the subject of discipleship held via Zoom meeting given this 11th day of December 2022 at Jesus Lifted Up Church, Navarre Beliosona Subdivision, Molino 3, City of Bacoor, Cavite, Philippines. Signed by Bishop Leonardo L. Bedanya Jr., teacher and senior pastor.
Meron po ba tayong ano dyan? Graduation march song, yes. Ayan, para naman po exciting pag tatawagin natin ang ating mga graduates. Ayan po, praise God dahil po nakatapos ang ating mga kapatid sa Panginoon sa kanila pong training na ito. Ayan. Ayan po for our first graduate. Can we call Kiram S. Amil? Congratulations! Dito ka muna para picture taking kayo. Next po, si Isaiah Lane Celeste. Wala siya yata po, no? Absent. Si Marialine A. Elorde. Woohoo! Congratulations po. Doris Y. Mahila. Woohoo! Congratulations po. Si Brother Jonathan C. Obingguar. Woohoo! Ang ating susunod na pastor po sa Parañaque. Si Brother Jeffrey P. Pasok. Woohoo! At ang pinakagwapo pong tatay ni Brother Van, si Brother Arvin S. Rebohio. Congratulations po sa bawat isa sa inyo. O, picture taking daw po muna kayo. Ayan po ang ating mga magigiting na mga susunod na magpapastor na magpapagamit po kay Lord. So sa mga may desire po na magpagamit kay Lord, pwede po kayong mag-join sa mga susunod na trainings. Ayan. Praise God! Congratulations po! Muli nga po, palakpakan po natin ang Panginoon sa buhay po nila. Ayan, congrats to everyone. So, purihin po ang Panginoon. Yun nga po, katulad po ng binanggit ni Bishop kanina, simula pa lang po yan. Amen? So, marami pa pong training. Sabi nga po, as long as we live, dapat hindi po tayo tumitigil, matuto or mag-aral. Kasi po, if we stop learning, we stop growing. Kaya po, kailangan continuous po ang learning. So, sa mga darating din pong mga Sundays, may graduate po ulit. Ano po, Sister Arlene? Yan po, ang aming pong discipleship din po ay patapos na din po kami. So, may graduate din po sa amin. Yay! So, sige po. Kaya po in-encourage po namin, mag-join po kayo ng ating mga discipleship training. Marami pong tinuturo si Lord sa bawat isa. At yun nga po, marami tayong natututunan. So, ngayong umaga pong ito, alam ko po, lahat tayo ay may natanggap na biyaya po sa presensya ng Diyos. Kaya tayo pong lahat ay tumayo. Tayo pa ay magpasalamat sa Kanya. Tunay nga po na sa Diyos lamang po lahat ng papuri at pagsamba. Amen. Muli po nating awitan ang ating Panginoon. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay
Yes, oh God, oh hallelujah, Jesus, hallelujah, Father God. Lord, sa maraming salamat, Panginoon, sa araw na to, Panginoon. Maraming salamat, oh God, sa iyong salita na inihayag sa umagang ito. Tunay nga, Panginoon, na may bago ka pong gagawin sa aming buhay. May bago ka pong ipaparanas, Lord God, sa aming buhay, Panginoon, Lord. So, turuan mo po kami, Lord God, na i-prepare mo nga po, Panginoon, ang aming puso, ang aming spirit, Panginoon, sa mga bago mo pong bagay na ibibigay sa amin, O God, sa bagong season, O God, na parating sa aming buhay, Panginoon. And Lord, we thank you, O God, sa anak mo, O God, na naghayag ng iyong salita, O God, si Pastora Chic, Panginoon. Continue to use her, Lord God, for your glory alone, Panginoon. Continue to bless her life, Panginoon, maging ang buhay ng kanyang pamilya, Panginoon. And Lord, maraming salamat, O God, sa mga anak mo, O God, na nakinig, O God, ngayong umaga, Panginoon. Lord, we believe, O God, na natamnan, Lord God, ang puso ng bawat isa, Lord God, at na-receive ang kanilang mga portion, Panginoon. Lord, maraming salamat, O God. Lord, patuloy mo po kaming samahan, O God, sa week na to, Panginoon. And Lord God, sa mga bagong bagay, Lord God, na ipaparanas mo sa amin, Lord God, patuloy mo po kaming gabayan at samahan, Lord God, sa aming preparation, Panginoon. Lord, we thank you, O God, sa iyo po ang pinakamataas na papurit, pasasalamat, O God. In Jesus' name we pray. Amen and amen.